don't push me to the wall, i-implement namin ang batas ng dam. Hindi po ito para sa kaayusan po ito ng lungsod ng Maynila na sa ating paningin ay yun ang gusto ng taong bayan sa lungsod ng Maynila. Hindi na po pwede 1,000 pesos a day Wow. na parking sa truck. How many trucks yun? Multiply. Yes, How many trucks yun per day? you have no idea. All of you here. Kaya kung bakit hindi nyo maisip bakit parang walang gobyerno. Now, pinagbawal ko ang towing sa mga truck driver. Tricycle driver, sidecar boy. Ipinagbawal ko ang towing dahil may nakita akong parte ng pag-aabuso sa gobyerno. Para wala nang pagkakataon na may mag